tayo guys sa Motomachi Tsukagay Station. Ito yung papuntang Gundam Factory. So halos isang oras yung biyahe from Shinjuku. Hindi, isang oras mahigit siguro. So kita-kita tayo sa Gundam Factory. Yokohama Marine Tower. So ito yung port guys. Malapit kasi sa port yung Gundam. Ayun. Kita mo siya sa labas eh. Galing. Gundam Factory. Gundam Factory. Oo. Yun guys, oh. Gundam Factory. Diyan tayo pupunta. Malapit sa port. Ha? Lamig. Thank you. Gundam. So guys, dito na tayo sa Gundam Factory. Biggest robot. Oh my god, that's Gundam. Oh. Gundam. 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 Boom. Nice. So entrance is 600 each. May show siya, gumagalaw siya every 30 minutes ata. And kung gusto mong pumunta dun sa taas, may ibayad din. Parang nasa 1+. Pero sold out yung ticket para dun sa dock for today. So yun yung countdown. 2 minutes ka nila check it. Then pag-move ka. Gundam. So hintayin natin yung show. それはそうですね。なんだか懐かしい人に会えた気がします。了解した。明日もマグネットコーティング稼働実験を継続する。そして高起動モードへの干渉準備にも取り掛かる。まだ格納点検が残っているぞ。早急に明日の準備に取り掛かるんだ。了解。了解。了解。So guys, kakatapos lang nung performance ni Gundam. Ito siya. Hindi ko masyado naiintindihan pero parang emotional. So lapitan natin. Daming tao sa sobrang lamig dito. Sobrang lamig. Ito siya si Gundam. Lapitan natin. So guys, tapos na yung Gundam show. So palabas na kami. Sobrang lamig na dito.
Ayan, ganda. So, nag-scarf na rin ako, tapos nag-coffee, gloves. Sobrang lamig. Siguro dahil sa sapatos. Isang medyas lang kasi yung gamit ko ngayon. Saka ibang sapatos yung gamit ko. Ang lamig. Pati yung legs ko, sobrang lamig. Parang nakalubog sa tubig yung pa ako. So, lalabas tayo. Hanap tayo na pagkain. Whew. Gandang freedom. Dami tao. Tara na. Masaya man tayo dito. Wala naman. Thank you. Ganda ang factory. Lamig. Parang ako lang nilalamig. Yun guys, so binasa ni Errol. Pinadami mo ko dyan. Binasa ni Errol yung nag-apologize kasi yung gumawa. Siya ba yung gumawa? Writer, Writer? Tapos kasi binidyo mo na. Binidyo ka naman. Nakalagay kasi doon, nag-apologize daw. Hindi, pinicturean ko. Kasi, pero may video naman dito. Based on our understanding. Kasi movement is simple lang daw. Hindi siya yung talagang tumatumbling, gano'n. So, okay lang naman. At least, di ba, nakakita ka ng robot, no? So, ito yung Skytree. Anong tawag dito? Yokohama Tower. Sa harap. So, yan yung Yokohama Tower. Ang ganda niya, oh. Mukha siyang tower. Nice. Para din siyang ano yung tower sa Tokyo? Tokyo Tower? Skytree. Yan. Ito may bus station. And then pupunta tayo dun sa kaninang binabaan natin na metro. Pabalik ng Shibuya. Isang oras na naman yung biyahe. Ito may ship. Ayan. Sobrang lamig. With costume, with matching costume.